Luluto tayo ng nilagang pork ribs. Ito pasahog natin, oh. Manibalang na saba, sayote, at syempre pag may nilaga, mayroong mais at pechay. Ang Ilocano style na pagluluto po ng nilagang buto-buto po ay ginigisa muna namin yung rekado, pati yung meat. Para bumango. Lagyan natin ng konting patis, pampatanggal ng lansa. Lagyan natin ng buong paminta. Paminta buo. Sayote. I'm sure kailangan mo natin. Hindi na kailangan pa. May trabaho na ako. Hindi mo ba? Kain na tayo. Ribs. Pork ribs na lauya. Mangantayon, karuba.